Another day, another hairstyle. Welcome back to my channel, and for today's tutorial, I'm going to teach you how to pancake a braid. But before we proceed to the video, please subscribe to my channel and click the notification bell to get notified every time I post new videos. And yes, ganito ang background ko ngayon dahil naka-quarantine pa rin kami. So, bear with me. Okay, let's start! Pancake is a hairstyle technique that makes the braids look bigger and thicker. It sometimes looks like you put some hair extensions. And hindi ko alam kung ilang beses ko nang nasabi sa inyo, pero favorite ko talaga ang Dutch braid. Para makagawa tayo ng pancake, kailangan Dutch braid siya. Kailangan nakapop siya sa taas ng ulo mo para hindi magulo. Kasi pag French braid yung gagawin, pag paloob, magugulo siya, hindi mo siya mapapancake. So, yan, mag-start ako dito. Divide natin yan sa 3. Palikod ang direction ng stitch. Yan, first stitch natin. Tapos mag-add ako dito. At palikod. And then, mag-add. Likod ulit. Kailangan makatatlong stitch tayo. Kalagyan ako ng konting arte sa loob. May 3 stitch na tayo. So, ang gagawin natin is hihilahin natin ng konti palabas. Itong dyan dito. Yan. Tsaka itong nasa kita ba? Hilahin natin ng konti. Konti pa. And then continue. Kaya kailangan na medyo malayo-layo na yung stitch mo bago ka maghila kasi para hindi masira yung braid. Maglulus siya ng konti lang. So, ayan. Hila na tayo. Tapos, hila ulit. Madali. Ayan. Hila. Tapos, hila ulit. Gently lang ang paghila para hindi masira yung braid natin. Huwag din masyadong mahigpit yung pag i-stitch.
para hindi masyadong mahirap hilahin. Yan. Tapos hindi ko siya isasagad hanggang sa dulo ng buhok dahil hihilahin pa natin siya pabalik. Kaya para may space pa siya. May mahihila ka pang ano dito. Ulit natin sa kabila. Kuha tayo ng maliit lang na section. I-divide natin yan sa 3. So, Dutch braid, palikod. Sa kabila din. Like that. Second stitch. Yan. Tapos dagdag ulit dito. That's it. Naputol siya. Ano ko naputol siya. Napugutan na siya ng ulo. Ayan. Medyo nagpapapalit na rin kasi talaga to dahil matanda na tong monopod na to. Kaya, ayan, it's a sign na kailangan ko nang bumili talaga ng bago. So, ayan na yung hairstyle. Tinapos ko na. Hindi ko na napakita sa inyo. Pero ganun pa rin naman. So, ipapancake mo siya, hihilahin mo siya dito para medyo lumuwag siya. Mas magmukha siyang makapal. Naglagay lang ako ng medyo konting arte lang dito na ganyan. And that's it for today. Please give this video a thumbs up if you like this today's tutorial. For more hairstyle ideas, make sure to subscribe by clicking my picture over here and then subscribe to my vlog channel by clicking my picture over here. Check out my previous tutorial down here, and here's a random video from my vlog channel. Always remember that your life and your monopod isn't perfect, but your hair can be. See you next week. Bye!